Beth, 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 yung Ako magpag-alala, ako magpag-alala. may istorya ko sa'yo mo. Ito ba ano ba ka? Ito man nababae ka mo, ang tawag mo sa tindahan. Ako, nagagamit sa kuya. Kunya, sabi sa kuya, kung ko na ngayon si Yelo, niya ko, Don Yelo, hindi ka ngayon, isa hindi na mo, sinisis mo, hindi kinuha ako nakihilo ka mo. Sigurado ka? Niya ko yun ngayon, hindi ka ko, nagkakaroon doon sa ako, yan. Ang yelong na bilong ko dun sa pressure mo, 45, hindi kinuha niya, sinakat ko na sa taas, kinakasarang ang tao ko, parang nagkakasari, ha? Oo, di, yun yan, di, yun yan, puto, may bigpito, kung nagagarahin man dumang ka, ano, yun yan, di, sinabihan ko na si Beth, inobserve mong yelo, Beth, nagsinkwinta, kung yung ko sana, Beth, muna ba niya ako ito, hindi mo pabansin ko, sa kulang, dahil ka nakatapar sa 50. Ikay, sabi na kuya. Yung babae niya, kinuha na niya ang hilo. Sinukod niya, sabi niya sa auto. Sabi niya, sukat na niya mo na kubi. Tapos, gusto pala na mag-aag. Ha? Kaya namin, kaya naman sa kuya kinuha. Wow. Hindi pala dito. Kung dadang yun, ang pwede lang kaya. Kasi yun, kaya mo napapakan. Oo. Yun nga. Kaya yun ang gano'n ko lang. Ito ang pag-ibig ko, kung tayo niya ako 20 ko kayo, malipot na ng tindahan. Ano mo ang 20 ko kayo? Kaya hindi pa naman ako tulad ko kayo mo. Ano nga yung kondero? Kaya, kinuha na, dulan mo daw ko. Ito pala, yun, small.
Tabakay. Ay. Ay. Sile. Galing kayo sa Miss Sprite. Galing kayo sa Miss Sprite. Miss Sprite. Ikaw, mag-alala ka naman. Hindi na napag-process na. Nay! Hindi mo napag-plastic? Negative mo. Bakit sabi, ang gaganyan? Kating ko, kating ko. Tabi-tabi. Come on.